Hello guys, welcome to my channel. So ngayon may dumating tayong bisita galing ibang bansa. So ngayon highly recommend ko ang hotel na to kung saan ay very accommodating, tas ang linis. So ang ganda. So feeling ko nasa ibang bansa tayo. So ngayon iba-vlog natin. Tulungan niyo ako. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para maging updated tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At the same time, mag-comment below na lang din kayo. Okay, come on! Let's go! Pasok tayo ngayon ng Monarchs Hotel kung saan naka-check-in yung kaibigan natin. So pupuntahan natin para ihatid natin yung mga pangangailangan niya. So ito yung entourage ng Monarch. So feeling hindi na natin kailangan lumayo pa, pumunta ng ibang bansa, ganyan. Ayan o. So nandito na tayo sa loob ng Monarchs Hotel. So ayun, hanap lang tayo ng parking. So ayan po ang Monarchs Hotel. So feeling ko wala tayong magpaparkingan. So hanap na lang tayo. So feeling ko nasa ibang bansa talaga tayo. Ayan. Ayun, mayroon tayong nakikitang parking. Hello, paparking kami. Oo. Naka-check-in yung bisita ko dyan. So guys, nandito na tayo sa Monarch Hotel. So ayan yung Monarch Hotel. Ang ganda-ganda niya sa video. Say hi na. Iba-vlog ko to. Thank you, Ate Joy, sa sponsor sa Care of Joy Plan. So pupunta daw tayo sa gym kung saan yung nagpapapayat si Miss Malo at si Miss Joy. So anong floor yung second floor? So punta tayo ng second floor. Tara guys, let's go. So how do you find the Monarchs Hotel? They are very accommodating. Yes. Like Sir... Ano yung pangalan niyo, Sir? Sir Nel. So guys, nandito tayo sa gym. Kasi may balak daw magpapayat si Miss Malu at si Miss Joy. Wow! Dito guys kasi naka-aircon siya. Oh, diba? Feeling ko nasa tayo, nasa Greece. Dito po. So, yun. Pwede ka palang mawala dito sa sobrang laki ng building. So, ito yung feeling ko lang yung sa pagkaka-describe ko sa Monarch. No, actually yung structure po nila was parang Mediterranean concept po. So if you've been to the Mediterranean, ito po yung parang normal. Saan ang tawag dito? Anong tawag dito?
Anong tawag dito, sir, sa hallway na to? Ito yung lobby. Labi. Ito. May lobby. Ayun. Sila yung buwan natin. Sila yung very accommodation talaga, yung very accommodating dito sa Monarch Hotel. Hindi ka magsisisi, wala kang masasabi. Talagang satisfied. Thank you, sir. So yun, yung mga guests natin, so magbabayad na sila. Kasi nakita na nila yung showroom. So guys, dito tayo sa Monarch Hotel. So ito yung magandang guest. Ayan. Basta Christmas, Merry Christmas. So, punta tayo dun kung saan pwedeng mag-swimming. Dito ba yung pool, ma'am? Dito yung pool. Okay. So, dito yung kung saan pwedeng mag-swimming. Ganda talaga dito. Para feeling ko nasa ibang bansa. Tingnan yung mga sculpture na ito. Mamahalin. Swimming once na naging guys kayo rito. So ayan po, may mga linis ng pool nila. Okay. Hindi mo lang kailangan pumunta ng ibang bansa. Pero ito, parang feeling mo na sa ibang bansa na tayo. So balik na tayo. Order ko ay ito. Yun. Cheta. We're here at Monarch Hotel right now. So, we're having a dinner. Yeah. As you can see, there's a lot of guests here in the Monarch. Thank you, ma'am. Yan guys, so ito yung order namin. Kanya-kanyang order. Right. So I'm not eating rice. I'm just eating pork. And with Hilbert diet food. And Mama Malu. Mama Malu, say hi. Let's go! So dito tayo guys sa food. Kulay yung full ng so magiging green, red, blue. Ayan, violet. Ayan, red na siya. God, my friend Hilbert has been surfing in La Union, but he's cutting his bait for the what? Are you surfing in La Union? My God! Don't worry, Hilbert. That is very far from your stomach, right? But so Monarch Hotel is very accommodating.
mayroon din pala silang parang nursing dito. Nag-aalaga sa'yo. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store, but the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hopalong boots and a pistol that shoots is the wish of Barley and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly So ayun guys, magandang gabi. Gabi na, no? So ito yung at least pinayagan tayong makapaglibot sa hotel, sa Monarch, no? So hindi na natin kailangan pumunta ng ibang bansa pa. So nandito na, makikita na natin dito. Okay? So yun, huwag na sana niyong kalimutan na mag-subscribe, i-share na rin yung video, mag-comment below, and then huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Yun, a wrap. Thank you.